So yung lesson natin sa session natin for tonight is all about container capacity dimensions approximation. So ito yung assignment ninyo anak na kailangan ninyong maipasa on time, I think sa December 17 nung nabasa ko yung note ng inyong guro. So we'll be starting now the discussion about this activity, container capacity dimensions approximation. So the description of the project na ibinigay sa inyo ng inyong prof, actually ito siya, no? This online project is all about how to design a cylindrical container that can hold 500 milliliters of pineapple juice or 500 cubic centimeter of pineapple juice. The other way of saying it, na 500 milliliters. So ang mga objective na ibinigay sa inyo sa inyong lesson, first we have to draw and present 5 different cylindrical containers with different dimensions that can hold 500 milliliters of pineapple juice. Second one, approximate the best and ideal dimensions of the cylinder that has the least material cost. I think yung pinaka-least material cost, ito yung may pinakamaliit na amount ng surface area. Yung top and bottom ng cylinder, but of course, including the shell of the cylinder, ang tinatawag nating lateral surface area. Kapag ang covering ng cylinder, yung shell niya, maliban sa top and bottom cover, ang pinag-uusapan, tawag doon lateral surface area. Kapag pinag-add natin ang top at saka bottom ng cylindrical object, yung mga coverings niyan, including the shell, tawag naman doon is total surface area. For the third objective, create a recorded presentation about a given scenario, emphasizing the role of a package designer. Find the mathematical model for the total surface area of the cylinder S as a function of its radius. So yun yung ating mga objectives na kailangan nating ma-meet this evening. So regarding naman doon sa package designer, importante kasi anak na alam kung ano yung amount ng materials na gagamitin sa packaging ng isang cylinder. Kung paano yan lilikain. Importante yan lalo na sa mga factories na nagpa-packaging ng mga products. So importante alam nila yung amount ng materials kung ilan yung gagamitin nila o gaano ba karami o kalaki yung materials na gagamitin. For the mechanics, first, sabi ng prof ninyo, you have to study first solving the volume and total surface area of the cylinder by watching these two videos sa YouTube, mapapanood. Ayan yung mga link. And then make a table of values for the dimensions of the can that minimizes the surface area. Note that the material cost to be used depends on the surface area of the cylindrical can. In this project, it is assumed that the volume of liquid is the same with the capacity of the can. Thus, 500 milliliters is equal to 500 cubic centimeters. So for example, the given volume of the cylinder is 500 cubic centimeters. So yan ang binigay na given ng inyong guro na gagawin natin mamayang konti. And also, ito rin yung mga formulas na ating gagamitin later on. The volume of a right cylindrical or right circular cylinder is pi r square h, wherein r stands for the radius. Ang radius, ito yung kalahati ng diameter, no? O diameter. And then h stands for the height of the cylinder. And then for the total surface area of the right circular cylinder, we have 2 pi r h plus 2 pi r square. Ang 2 pi r h anak, ito yung
area ng shell. 2 pi r square, ito yung area ng top at saka bottom ng ating cylinder. Dalawa yung cover ng cylinder sa top and bottom Kada isa sa kanila is pi r square. So dalawa. That is why we have 2 pi r square. So lahat ng mga area na may meron sa cylinder ay atin lamang i-add. At ito yung ating total surface area ngayon. Now, ito pa yung isang table na ibinigay ng inyong guro. Ito yung activity na gagawin natin for this evening. So, we'll draw 5 cylinders and then given yung ating volume, mag-a-assume tayo ng radius and then hahanapin natin ang height at ang total surface area ng ating cylinder. Parang nagpalit yata yung height at saka radius. Okay, anyway, ayusin ko na lang mamaya sa ating okay. Madali lang naman. I-show ko lang siya, anak, I-show ko lang. Parang may nagpalit. Mamaya na lang, mamaya. Okay, ito na, So, the third one, draw 5 different cylindrical cans and show the different dimensions. Explain your findings about which dimensions, radius, and height, or you are more practical to consider. Note that the smaller the surface area, the lesser the amount of material cost. Definitely, makakatipid ka sa materials and at the same time, makukuha mo pa rin yung volume na nais mong ma-design gamit ang mga materials na mabibili. And then next, create a mathematical model, ang sabi ni Prof, expressing the total surface area S of the cylinder as a function of the radius R of the base. To find the mathematical model, solve for H using B is equals to pi r square H. Given the volume equal to 500 cubic centimeters, solve for H, then substitute it to H of equation below. So hanapin daw natin ang H, ibig sabihin, mag-a-assume tayo ng value ng radius. And then in your presentation, try to explain accurately the ideal dimensions of the cylindrical container that could provide the least material cost. So pipili tayo doon sa mga dimensions na ating naipakita o may papakita pa lang. Kung alin doon ang may pinakamaliit na surface area, yun ang pipiliin natin sapagkat doon tayo mas makakatipid sa pag-create o pag-design ng can. Now, the derivation of the mathematical model to solve for H, and i-resit anak, B is equal to pi r square H, but B is equals to 500 milliliters. So 500 is equals to pi r square H. Divide both sides of the equation by pi r square. So ito siya, na-divide na natin ng pi r square on both sides ng ating equation. Ito siya, na-cancel na yan. So ibig sabihin, ang height natin is 500 over 5 pi r square. So this is the formula so that we can solve for the height. Okay? So yun yung ating mathematical model na gagamitin. Okay? And then, pag nahanap natin ang height, isa-solve na natin ang ating surface area using the formula that your prof na ibinigay sa inyo. So, for cylinder 1, kunwari yun yung cylinder natin, anak, So, yung cylinder, ganyan ang itsura. Ito yung ating height and then may radius na R. Ang kalahati ng diameter is actually the radius. Kung yan yung radius natin, ito naman yung ating diameter, anak. Yan. Ang kalahati ng diameter is actually the value for the radius. But since ang importante naman dito is yung makapag-assume tayo ng radius para makapaghanap tayo ng value ng height. Now, let us have our first trial. We try the radius of R is equal to 4 centimeter, radius R,
or centimeters of the given cylinder. As we all know, that the volume of the cylinder is already 500 cubic centimeter. So we can now solve for the height of the cylinder using the radius r is equals to 4 centimeters. Yan yung ating first attempt or first trial. Kalkulayin natin ngayon ang height ng ating cylinder gamit ang radius na 4 centimeters. So ano ba yung r na gagamitin natin? Definitely, we'll be using the r is equal to 4 centimeter. So we have now 500 cubic centimeter divided by pi, and divide also by the square of 4 centimeters. And finally, mayroon na tayong calculation para sa height ng ating cylinder 1. Ang sukat ng ating cylinder pagdating sa height is 9.95 centimeter at ang radius naman nito is 4 centimeters. At dahil nandiyan na yung radius at saka yung height, so madali na nating makakalkula ngayon ang value ng ating total surface area. So solving for the total surface area, TSA is equal to 2 pi RH plus 2 pi R square. So papalitan lang natin ang mga values ng R and H since given na silang pareho. Ang R is 4 cm at ang height naman is 9.95 cm. So calculating for the total surface area, ang lilitaw sa calculator natin is 350.60 square centimeters. But I'll show you with the calculator para makita mo rin siya, anak, no? Kung paano ba yung calculation gamit ang calculator. So discard ko muna and show ko lang siya. Okay, dito tayo sa portion na yan. Open ko yung calculator natin. And then try nating mag-calculate para masanay ka rin sa calculator. Sagal ng calculator ko. Ayan, nag-open din sa wakas. Okay. So talo pa na open. Talo-talo. Burin ko yung isa. Yan. So ito na. Now, if we're going to calculate, let us review first the value for the height. So ganito lang naman ang pagpipindot. So I'll type 500 first sa taas. And then downward, I'll press shift and then pi. Yung may times 10 to the x. Ito, no? Shift ko muna siya bago ko pindutin. Shift and then this one. And then I'll press what? We have 4 square. So I'll press that this way. 4 and then square. So ayan na siya. So we have now equal. Okay, 9.95 centimeters. So tama tayo. Okay, yun ang ating result na nakuha sa ating value ng height. Pero mamaya ipapakita ko yung direct computation, no? Meron tayong gagawin sa formula ng total surface area para dire-diretso. Pero anyway, kailangan naman natin kasi talagang mahanap ang height eh. Pwede namang direct kung di inahanap yung height. Pwede naman tayong given lang yung R and then idiretso ko na siya dito sa TSA. Yun nga lang, mamanipulayin ko yung 2 pi RH mamayang konti. But I'll show you later. And then try natin i-calculate ang ating total surface area. So ganito lang siya, anak, no? Okay, 2. And then I'll press shift pi times 4 times 9.95 plus 2 and then again shift pi and then parenthesis 4 close and then square. I'll press equal. Then kapag lumitaw is fraction na may pi, press lang yung ST.
So 350.60 square centimeters, 350.60 square centimeters ang ating nakuha sa cylinder number 1. So from current slide, i-plus ko ulit siya. Tapos na yung cylinder 1 natin. So we will be proceeding now to another cylinder. We have the cylinder number 2. So mamaya i-re-record natin ang mga yan sa ating PowerPoint. For cylinder number 2, again, we already have the cylinder here, the radius and the height. Tayo ang magdi-design yan, tayo ang magbibigay ng value, tayo din ang mag-a-assume ng radius, and then hahanapin din natin ang kanyang volume. Given na pa yung volume, hahanapin natin ang kanyang total surface area. So kanina, nag-try tayo ng 4 centimeters. Kapag ba ginawa kong 5 cm ang radius ng ating cylinder, mababawasan ba ang total surface area natin kanina? Kanina 350. Kapag ito ginamit natin 5 centimeters, and then ang lumitaw na surface area is mababa pa kaysa sa kanina, ibig sabihin mas makakatipid tayo dito. Pero alimbawa, kanina 4 centimeters, nakakuha tayo ng 350.16 na total surface area. May gumamit tayo ng 5 cm, mas tumaas ang total surface area nito. Ibig sabihin, mas makakatipid tayo doon sa design natin kanina kaysa dito. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon na nababawasan ang radius, mas makakatipid talaga tayo. Kailangan talaga hanapin lang natin yung right measurement na kung saan yun na yung maximum na mas makakatipid tayo. Okay, ang ibig sabihin doon, tingnan mo kasi mamaya anak, no? Mag-a-assume ako ng radius, pero kung kailan ako nagpalit ng radius compare sa 4 cm kanina, doon pa mas lalong tumaas ang total surface area. I think dito sa 5 cm, mas mataas ang total surface area. Okay, makikita mo rin mamaya, no? So solve for the height of the cylinder. So ito yung formula natin, 500 over pi r square, and then 500 over pi over square root 5 also. Ang height na ating makukuha ay 6.37 centimeters. And then since meron na tayong calculated height, pwede na nating kalkulain ang total surface area ng ating given cylinder. Substituting all the values that we already have, the radius and the height, we can now solve for the total surface area. And after ng direct substitution, gamit ang calculator, kalkulayin natin ang makukuha nating result is 357.20 square centimeters. Compare sa kanina, nakakuha tayo kanina ng I think 350.60. Okay, tinan mo anak, no? 350.60 ang PSA natin kanina. So, square centimeter yan. Kung ang radius natin is 4 centimeters. So, yan ang na-obtain natin kanina. So, ibig sabihin, nung tinaas natin ang amount ng radius, mas tumaas ang area, total surface area ng ating cylinder. Kapag mas mataas, ibig sabihin, mas magastos. Kasi mas marami kang materyales na gagamitin para lang mabuo mo yung cylinder. So, ibig sabihin, mas economical ito kung ito yung pipiliin natin compare sa dalawa. Dito kasi yung mas makakatipid. Okay? So, dalawa pa lang naman yan na pwede nating pagkumparain. Definitely, kung dalawa lang pipiliin natin yung R equals to 4 cm sapagkat yun ang may mas maliit na total surface area. Now, let us try to have a radius of 6 centimeters and let us see what will happen. So, yun yung radius natin at ito yung height. Solve for the height of the cylinder. So, we need to calculate for it.
Again, ang obtained value natin is 4.42 centimeters. Yan ang ating nahanap na amount ng ating cylinder. And then again, we have to solve for the total surface area. Ang ating makakalkula is lalo pang tumaas, anak. 392.82 square centimeters. Bagamat lumiliit ang height at ang radius ay tumataas din pala ang total surface area kapag pinataas natin ang radius. Okay? So let us see kung tuloy-tuloy ba yan, ano? Kung ganyan nga ba talaga ang konsepto. Kasi 4, 5, and 6 na ang na-try natin. Ang pinakamaliit na total surface area ay yung 4. Nung ginawa nating 5, tumaas pang lalo ang surface area. Nung naging 6, mas lalong tumaas ang surface area natin, naging 392.82 square centimeters. But what if from 4, liitin ko siya, gawin ko siyang 3 centimeters. Let us try to see. Ayan. So try the radius of 3 centimeters. Let us see kung anong mangyayari, anak. No? Solving for the height of the cylinder, again, the same formula that you will use. And then direct substitution, ang ma-obtain nating height is 17.68 centimeter. Nung lumiit ang radius, lumaki naman ang height. Nung tumaas ang radius, tumaas naman ang value ng height. Always remember that, anak, no? Now, kung pinaliit ko ba ang radius, lilit ba kaya ang total surface area? Okay, yan ang tingnan natin. Mukhang hindi, anak. 389.81 square centimeters. From 350 sa 4, kahit na pinaliit ko na yung radius, mas tumaas. Bakit? Kasi mataas din naman ang 17.68 eh. Malaking number din yan. Lumiit man ang radius, tumaas naman ang height, may effect pa rin kasi multiplication naman tayo pagdating sa volume. So it doesn't mean na lumiit ang radius, liliit din yung surface area. Although yung materyales na gagamitin mo sa cover is liliit, pero tataas naman ang presyong gagamitin mo sa materyales pagdating sa shell. So kailangan, hanapin mo lang talaga yung tama lang. Kailangan na natin talaga siyang i-design. So dahil hindi pa kayo mga college student o wala pa kayo sa senior high school na klase, itinuturo mo na sa inyo yung approximation. But sa totoo lang, sa calculus, may solusyon niya na napakadali. For cylinder 5, na-try na natin ang 3, 4, 5, and 6. Let us try 2 centimeters. And it is it. Solving for the height, we will obtain a value of 39.79 centimeters. And then solving for the total surface area, we will be obtaining a value of 525.15 square centimeters. Mas lalo pa palang tumaas ang total surface area nung ginawa na lang natin 2 centimeters ang radius ng ating circular cover sa taas at saka sa baba ng ating cylinder. Nagigets mo siya, Aniel ka, anak? Yes, Nakukuha mo po, ba yung mga explanation ko? Naintindihan mo ba? Hello, na? Opo, sir. Susunod po ko sa may calcu po. So hindi ba ang na-try na natin, we have 2, 3, 4, 5, and then 6. Nung 4 siya, nakakuha tayo ng height. Nung lumaki yung radius, bumaba ang height. Nung lumaki pang lalo yung radius, mas bumaba pang lalo ang height. Pero nung reduce natin ang radius, bumaba yung radius, lumaki naman ang value ng height. And then mas lalong lumaki ang value ng height. Kung titingnan natin, ang pinakamagandang pwede nating pagpilian ay yung 4 centimeters. Sapagkat sa 4 centimeters, nandito yung may pinakamababang value ng total surface area. Kapag maliit ang total surface area, ibig sabihin ko konti lang. Yun yung pinakamatipid na paraan
sa paggawa o paglikha ng cylinder. Kasi yung materyales, mas makakatipid tayo. Ibig sabihin nun, kukunti lang yung amount ng materials na gagamitin natin compare sa 2, sa 3, and then 5, and then 6 cm radius na design. So yun ang ibig sabihin dyan. Yung kanina, ito yung gusto kong balikan kanina eh. Mukhang nagbaliktad. Okay, baliktarin ko to anak, no? Ito yung radius. Ito na, ito yung radius natin. Yan. Ito yung radius. At ito naman yung height. Mukhang nakapalit sila ng mga data. Sulatan ko na lang anak. Yan. So, height in centimeter yan. Okay, latasinak, no? Kung 4 cm ang radius natin, ang height na na-compute natin kanina is 9.95 cm. At ito yung total surface area na ating nahanap. Okay, let's proceed to cylinder 2. Sa cylinder 2, ang design natin is 5 cm kanina. Nung tumaas ang radius ng ating object, lumiit naman o bumaba ang sukat ng height. Naging 6.37 centimeters na lang. Pero nung nag-calculate tayo ng total surface area, mas tumaas pa ng lalo ang surface area natin. So ibig sabihin sa dalawang yan, mas practical na gamitin mo ito, yung 4 centimeters. Bakit? Kasi ito man ang gamitin mong design, yung mga dimensions na yan, pare-paras lang naman silang makakapaglulan ng 500 ml. Kayang-kaya pa rin yan ng 500 ml. Solve pa rin yung problem. Okay? Capacity din naman niya is 500 ml. Kaya lang, alin sa mga yan ang mas makakatipid. Di lang kasi dapat yung makuha mo yung gusto mo na design, dapat din na masatisfy din yung mga client na makakatipid din sila doon sa design. Okay? So dito sa pangalawa, mas tumaas. Sa pangatlo, you will be using 6 centimeters. So yun yung value natin, naging 4.42 na lang yung height ng ating object. And then, kung kailan pa lumiit yung height, doon pa lalong tumaas ang ating total surface area. So, ibig sabihin, kung pagpipilian is cylinder 1, 2, and 3, doon pa rin tayo sa 1. Okay? So, naisip ko ngayon na bawasan yung radius. Baka sakaling mas lumiit ito. So, in-assume ko, no? Ayan, 3 centimeters. From 4, ginawa kong 3. And then, kinompute ko yung height, 17.68. Pero nung na-compute tayo ng total surface area, mas mataas pa rin. Okay? Nung sinubukan natin ng 2 centimeters, yan, tumaas ang height. Nung bang lumit ang radius, bababa. Mas lalo pa palang tataas ang ating total surface area kapag lalo natin pinaliit yung ating dimension sa radius ng ating cylinder. Who knows, baka mayroon pang mas maliit dito. Try mo mag-interpolate. Halimbawa, gawin mong 3.9 yan o gawin mong 3.8, gawin mong 4.1 or 4.2. Anyway, approximation lang naman yan. Pero dahil sumusunod tayo ng instruction, pipili lang tayo sa 5 na assume natin. So, ibig sabihin, ang winner natin dito is cylinder 1 sapagkat dito tayo mas makakatipid. Kasi ito yung may pinaka-least value ng total surface area. Okay, naintindihan ba anak? So, ang sagot is 350.60 square centimeters. So, lagyan ko lang mga letter C yung mga letra natin, no? Square centimeters yan, anak, no? Mga square centimeters yan. Okay, so this is square centimeter. Yan. Square centimeter yan. You don't have to copy this, anak. I'll be giving you the PowerPoint para meron kang basihan. And then, paki-correct mo na lang yung dito, no?
nakabaliktad yung mga wording natin, yung radius and the height sa typing natin. And then yung square meter dito, gawin mo siyang square centimeter. Anak. Note that the smaller the surface area, the lesser the amount of material cost. Definitely. Sa simula pa lang, nabanggit na yan sa ating activity, anak. So, ganyan lang yung pinapagawa ng inyong prof. And then, what's next? Ito yung ating smallest total surface area. Naintindihan mo ba siya, anak? Yung tinuro ko sa iyo, the sibling? Opo, sir. Sisend niyo naman po yung PowerPoint, di ba po, sir? Yes, anak. Pati yung video sisend ko sa iyo para meron kang Okay. basihan. And then, Thank you ma-recall po. Kasi mo. po, sir, may permission po ba akong i-share po sa kaklase po? Ano na, ano? May permission po ba akong i-share po yan sa kaklase, sir? Ay, no problem, anak. Sige, sige, sige. Thank you po. Pati yung Ano video po kahit kasi i-share mo. group work po yan eh. O, anak. Tapos, pakicorrect na lang yung mga letra, anak, no? Yung mga sinabi ko sa iyo kanina, yung mga pagkakatype, yung typographical errors. Opo, sir. Nasulat po naman po lahat. Okay. Ano po kasi, group work po kasi siya. Tas gusto Yun lang ko ba lang yung assignment ninyo? Kasi ito pa lang yung nabuksan ko, anak. Di ko pa nabubuksan yung ibang binigay mo sa akin. Ang iba po, ano po, next na ba na lang daw? Ano? Wait lang po. Mamaya ko na lang po sasabihin. O sige, anak. Sabihin mo kapag meron pa kayong ipapasa para mayabol ko, matulungan kita, anak, sa Webes, anak, no? Hello? Yes po. Okay,